Dumont, buy one take one. Meron buong baboy, oh. Yun, oh. Sana yung buong baboy na yun. $5,111, huh? 7.210 ang kilo, ano na? 7 kilos na yun. Iba, nag-iba na yung tequila, oh. Iba ng bottled. Ha? Nag-iba na ang bottle ng ano, ng tequila. Tequila iba na. Gin pala ito? Japanese craft gin, Japanese. Yan, oh, Centurion gin. London dry gin, 2,699. Mahal lang yan, oh. Yung vodka. Yan, oh. Ito ba, nag-iba na ang bottle ng ano, oh, tequila. Iba na ang ano, butilya ng tequila. Yung, di ba yung ano noon, iba, yung ganito, oh. Vulcan, oh. Oh. Martel, 9,509. Yung Martel na pink is 10,989. Yeah. Remy Martin is 11,429. Remy Martin. Yeah. Tingnan kayo yung mga karne doon. Dumont, buy one take one. Buy one take one. Kano? 2,499. Yeah? Pila? 4,899. Dalawang piraso yun, ah.
Sirloin. Chicken steak. Surang bulaklak. Mura ang balat nila rito. Ha? Balat nila mura lang oh. Balat oh. Hindi pwede naman dalhin yun doon. Panis na. Balat at saka yung Panis na. Sarang bulaklak ba ito? Ang flower niya, bulaklak ito. 769, ang dami oh. Oh, 5 kilo. Santo sawa. Dami pa dito, oh. Ah, Oh, pati ba, ano nga oh. parang kilo Yung nila dito. 307 lang ito, ano ba ito? 75 lang ang kilo nila ng balat. Oh. Bicol, hindi naman pwedeng iuwi yan doon sa ano. Ha? Hmm? Ayan. Lotion. Hindi tayo bibili ng ano ngayon? Karne? Puro ka, bibili ng kanya eh. Hindi ka na magluto mamaya. Ano lagi?
Tama na? Ha? Wala silang ganito. Receiver, no? Walang sito. Yung sarado? Hmm? Di ba meron ako? Kaya Wala silang sito. tanungin mo. Which? Ha? Receiver. Ha? Ano?